Gagawa tayo ngayon ng water heater dito sa banyo natin. So, andyan yung saksakan niya, power, umiilaw na siya. Kaya lang hindi siya umiinit. Yung heater hindi gumagana. So, ito yung power on. So, pindot natin, ayaw gumana. Pero may power siya. So, pag sinaksak mo ganyan itong plug niya, automatic yan, magpa-power na siya. So, gagawin natin ngayon dito, bubunutin natin yung saksakan, tapos bubuksan natin ito. Tapos ang sira niya itong power switch. So, home remedy lang ito. Water heater tank. So, ganito ang nangyari dyan sa may switch niya, nasunog. Wala na siyang continuity pag switch natin. So, ganito na ang gagawin natin. Pinag-jumper na lang natin, nilagyan na lang natin ng wire sa dalawang terminal niya. So, ganyan lang din ang gamit ng switch. So, ganyan lang kasimple, home remedy hanggat wala pa yung papalit natin na switch niyan. So, ayan, yung heater niya, nailaw na siya. Dahil yung power switch niya sa heater. Ito power switch ng heater. Ginamper na lang natin. Hindi na siya gagana kasi sira na. So, yun na lang home remedy natin muna. Jumper lang yung connection ng switch. Dalawa lang naman na terminal yan. So, ayan lang. Okay na yung water heater natin. Maraming salamat. So, ayan. Mainit na. Umuusok na. Okay na yung water heater natin. Mainit na. Thanks for watching.